Hello guys, Carl nga pala to at di ba kayo nagtataka kung bakit walang Honda pickup? Ano kaya yung mga rason kung bakit hindi gumagawa ang Honda ng sarili nilang pickup kagaya ng Toyota? So based sa aking mga nakita sa internet, sabi nila hindi daw makakabenta talaga ang Honda lalo na sa mga pickup truck market kasi marami ng kompetisyon. Pagka sinabi nating Honda, ang una mo maiisip yung Civic, yung City, yung CR-V dito sa Pilipinas. Doon naman sa Amerika, kadalasan sikat doon yung Odyssey tsaka yung Pilot, mga SUV ng Honda. Isa rin tinatangkilik doon yung Ford F-150, dito naman yung Toyota Hilux. Yun yung isang nakita ko rason kung bakit matagal na panahon na hindi lumaban ng Honda sa pickup truck market. Pangalawang rason, established na ang market ng mga pickup trucks. Ang mga nangunguna sa listahan yung mga Chevrolet Colorado, yung Ford Ranger Raptor, Isuzu D-Max, Mitsubishi Strada, Nissan Navara, Toyota Hilux, yung mga yan. Lalo na dito sa Pilipinas, usong-uso yung Toyota Hilux tsaka yung Ford Ranger Raptor. So wala kang makikita dito sa Pilipinas na Honda na pickup. Sabi nila mahirap na daw talaga makapasok ang Honda dahil kahit yung Toyota umabot ng dekada bago nila ma-perfect yung pickup nila, yung Hilux. Yung makapasok talaga siya sa market at makita ng radar ng mga consumers. At meron na rin silang mga brand loyalty. Kapag umisip ka na isang pickup truck, ano yung una mong maiisip na pickup truck? Nagpo-fall lang yan dun sa Hilux, Ford Raptor, yung mga ganon. Nissan Navara, siguro dun lang sila papasok. Pero hindi mo maiisip na magkakaroon ng pickup truck yung Honda. Pangatlong dahilan, research and development. So yung team ng Honda, dahil hindi pa nila napaperfect yung paggawa ng body on frame na mga pickups, mga pickup trucks, malaki pa yung itatapon nilang pera dun sa research and development ng paggawa ng kotse na yon. Kakain sila ng oras, time consuming, at popondohan pa nila yon. So, research and development, matatagalan sila para ma-perfect nila yung isang buong pickup truck. Alam nyo naman ang ginagawa ng Honda ngayon, nagpo-focus sila sa mga sedan, yung mga performance vehicle, yung mga SUV. Doon nagpo-focus yung mga manufacturers ng Honda. So, isa pang dahilan, kapag gagawa sila ng pickup, yung Honda company, kailangan nila mag-build pa ng mga factory. Kailangan nila mag-build pa ng panibagong factory. So, kung gumagawa sila ng Civic dito sa sedan factory, gumagawa sila ng CR-V dito sa SUV factory, yung factory na yun, pinapalitan na lang siya ng mga plug-ins. Kumbaga, yung kaha, kung ano yung design ng kaha, yun na lang yung naiiba. Pero yung makina, ganun pa rin. Yung chassis, ganun pa rin. Ang naiiba lang yung mga body, yung frame, yung design. Kapag gagawa sila ng isang buong pickup truck, hindi sila magre-rely dun sa factory na nila mismo. Kailangan nilang gumawa ng isa pang factory para ma-accommodate yung paggawa ng mga pickup truck. Matagal na panahon na hindi rin lumaban ng Honda dahil ang pinapalakas nila yung mga performance vehicle nila at yung mga SUV nila for the past few years. Isa pa daw dahilan ay dahil yung mga bagong competitors yung pickup truck market. Marating na rin yung mga electric vehicles dito. So kagaya ng Cybertruck ni Elon Musk, yung Tesla, pumapasok na rin sila sa pickup truck market, mga matitibay na pickup truck na electric. Medyo nahihirapan yung Honda doon. Ayun yung mga dahilan kung bakit sinasabi nila na hindi pa talaga fully naglalabas ang Honda ng sarili nilang pickup truck. So despite na mga reason na to, meron pa rin ginawa ang Honda na pickup truck. So hindi lang siya nilabas dito sa Pilipinas, ang sabi, ilalabas daw siya ngayong 2021. Pero hindi naman siya nilabas. Itong Honda Ridgeline, ito yung pickup truck ng Honda. Sa tingin ko, maganda naman at kaya naman siguro makipag-compete ngayon sa market nitong Honda Ridgeline. Normal na pickup truck lang din na may mukha ng Honda. So alam nyo naman kapag kauna nyo nakita yung mukha ng Honda, ganun-ganun yung itsura. At yung distinct characteristic na nakita ko dito, meron yung butas sa may cargo space doon sa likod. Meron pa siya secret compartment doon sa gitna ng cargo space doon sa likod. So ito yung specs niya, yung Honda Ridgeline may 3.5 liter VTEC V6 engine na may direct injection, may 355 Newton meters na torque. So okay siya sa akyatan kasi mataas yung torque niya, ibig sabihin. So hindi pwedeng mababa yung torque dito kasi pickup truck nga to. Meron siyang 280 horsepower. Sobrang bilis din ito. Pero ang sabi ng Honda, inuunti-unti daw nila talaga tong ilabas itong Ridgeline. Ang target market lang talaga nila, yung mga may Honda product na, yung may mga Civic, yung may mga Honda. Tapos iba yung nasa garahe na pickup. Kadalasan kasi, 'di ba, meron kang Honda na kotse tapos meron kang pickup truck. Yung pickup truck mo, iba yung brand. So gusto nila para magkaroon ng brand loyalty yung mga Honda fans talaga. So kung meron ka na Civic, kung meron kang City, Honda City, dapat meron kang pickup truck na Honda din. Doon pa lang sila nakikipaglaban. So ito nga palang Honda Ridgeline, isa din daw siyang unibody crossover platform na nagsishare ng mga components niya doon sa mga SUV. Yung Honda Passport at yung Honda Pilot, doon daw nanggaling yung body nitong Honda Ridgeline. So parang SUV type siya, parang hinati lang yung likod para maging pickup. Ganun lang siya para madali i-manufacture. At ano sa tingin nyo, kung may pera kayo, bibili
bibili ba kayo ng Honda pickup pag nilabas to sa Pilipinas? So comment down below. Please share this video kung nagustuhan nyo. At dun sa mga nanonood sa YouTube, subscribe. Salamat sa panonood.